Welcome back to my YouTube channel at muling nagbabalik na naman para gumawa ng panibagong video. So ngayong araw na to, papunta nga pala kami sa Zambales. Ngayon nga pala nasa Thunderbird kami ng Binangonan, Rizal. So pa-check out na nga pala kami dito. So papunta kami sa Zambales, dito kami papunta sa Sundowners. Tada! 3, 2, 1, go! Ang alam ko from here, ang biyahe papuntang Zambales ay 6 hours ata, 6 to 7 hours or 5 to 6 hours. Hindi lang ako sure. Maganda doon, papakita ko sa inyo mamaya. Pagdating natin mag-ano tayo hotel tour. So nandito na tayo sa Sundowners. Kung naririnig nyo ako, sobrang lakas ng hangin dito. Napakaganda ng panahon para sa akin to. At ang ganda. So kung makikita mo, ito yung beach. Sobrang lakas ng alon, dulo ng Pilipinas. Nag-villa tour tayo. Hindi lang room tour kasi 2 bedroom ito. So ito nga pala yung labas naming kainan. Yan, naulan lang, naulan. So ito nga pala si Sky, siya lang ang nakasama. Oy. He's enjoying. Kiss. Oh, yeah. Diyan ka muna. So ito yung salas / dining. So ayan, magulo lang yung gamit na. Yan, dito yung sopa. Yan. Oh, masarap. Oh, ito naman duyan, mini duyan. Oh, yan. Hindi ka kaya. Woo! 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 So, ayan. So, ayan. Ito naman ay CR, shower room. CR na may shower. Yan. So, yan din. Dito nga pala yung kainan. Pag naulan sa labas dito kakain. Yan. And then kagandahan nga pala sa villa na to, di ba karaniwan sa mga hotel or what, walang lutuan. So dito may lutuan na. And centralized nga pala tayo aircon. Centralized aircon. So yan. Oven. Meron din rice cooker. Microwave. So sa mga pupunta dito, sa mga mag-check-in dito, mas better na magdala na lang ng lutuin. Mahal kasi pagkain dito. Pero pwede din mag-delivery dito. May mga contact sila dito. Sabihin nyo lang kay kuya. Ayan, may mga contact sila dito sa labas. Ang tawag nila ay runner! And then kita nyo naman, kompleto knife. Ayan, hugasan nyo na lang. Ayan. May mga design pa. So ito dito yung maghuhugas. And then ito yung ref nila na mas matangkad pa sa akin. Ayan, wala pang laman. Punta na tayo sa room 1. So ayan, ito yung private pool namin. Yung kinuha namin, may private pool. So ayan. Oh, bongga. So dito na tayo sa room 1. So, tadan! So, itong room 1 nga pala to ay, ang kasya dito ay 3 people. Normally, yung luwag. Dalawa dito, isa dito. Isa dito. Merong single bed na parang sofa. Sundowners Beach Villa, Zambales. Kasi ito yung CR nila. Ayan, simple lang yung CR. I-search nyo na lang sa Google Maps kung saan ito at kung gaano kalayo. Especially if you're from South. Ito nga pala yung room 2. This is where we will sleep. Magulo na rin. Ayan, room 2 ang kasya dito ay 4 na tao. 4 people.
So may grilling area nga din pala dito. Punta tayo sa beach area bago mag pool area. Let's go! So ayan, kung nakikita mo yung beach at kung naririnig nyo ako, ang lakas ng hangin dito. Ayan, parang La Union. Sobrang lakas ng alon, pwede mag-surf. Pakita mo yung mga nagsasurf. Ayan yung mga nagsasurf. So ayan, papakita ko na sa inyo yung bar. Hi! We are at Zambales. Hello! Hi, sandwich! Hi, hotdog! So ayun, pwede nga pala pets dito. Maalala ko lang, pwede kayo magdala ng dogs. Small breed lang ata ang pwede ang alam ko.